5 rescuers na tumulong sa rescue operations natagpuang patay sa San Miguel, Bulacan. Narito ang report. Imbes na makapagligtas ng buhay, mismong mga miyembro ng Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang natagpuang patay sa Sitio Galas, Barangay Camyas, San Miguel, Bulacan. Sa paunang ulat ng San Miguel MDRRMO, ang mga nasabing rescuer ay dineploy sa lugar para magsagawa ng emergency evacuation sa mga residenteng inabutan ng baha dahil sa super bagyong Karding. Ayon sa ilang saksi, nilulusong ng mga rescuer ang baha para mailikas ang mga apektadong residente sa lugar nang biglang tamaan sila ng gumuhong pader. Kinilala ng MDRRMO ang mga biktima na sina George Agustin, Marvy Bartolome, Narciso Calayag, Troy Agustin at Gerson Resurrection. Sinusubukan pa ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon na kuhanan ng pahayag ang kaanak ng mga biktima. Yung mga galing ng province, nag-attempt na mag-rescue dun sa Barangay Galas. Kwento po nung mga bahayan na nakatanaw sa kanila, nung gumuho yung pader, bumulto yung dating ng tubig. Nakapsize po yung kanilang bangka. Sa lakas po ng currents, nagsabit-sabit na po sa mga bakos, sa mga poste, tawad ng kuryente. Hindi na po nila tinayang makalangoy man lang. Although nakasuot naman sila ng life vest. Nagpaabot na ng paunang tulong ang provincial government sa kaanak ng mga nasawing rescuer. Samantala, saludo ang mga kasamahan ng 5 rescuers sa kabayanihan na ipinamalas ng 5 hanggang sa huli nilang sandali. Sa mga rescuers po natin, konting ingat pa rin po. Bagamat mga well-trained po ang mga rescuers po natin, hindi natin inaasahan na mga pagkakataon na ganon. Sa kagustuhan natin magsalba po ng buhay, yung buhay po ng mga rescuers po natin ang nasasaalang-alang. Pero saludo pa rin po kami sa lahat po ng rescuers ng buong bansa. Sa tala ng San Miguel MDRRMO, halos 80% sa 49 na barangay ng San Miguel ang lubog sa baha. Nasa 41 na pamilya ang inilikas. Marami pong bahayan doon na lubog eh. Ayan po ang isa sa pinakamarami po na nalubog na mga bahayan. So yung kasing oras po na yon, kasalukuyang papataas po ang tubig. Napakabilis po talaga ng dating eh. Actually ang Bulo Dam, malakas din po ang naging tubig na galing dyan. Lahat po ng kailugan po ng San Miguel, puno. CJ Torida, 1 North Central Luzon.